Pop Music Station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya tilamat mantutuyaw ada programan maabig iya kabuwasan Pangasinan.
Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakolopyo da sayan kabwasan. Maktrion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamat si kapaborito Errol Jurado. Kanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes, Pizza 21 ada bulan na Oktobre 2025. 65 days more to go before Christmas. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Anti-illegal drug bypass operation ng kasa na San Manuel Police Cebu, asamsam suspect na aristo. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Driver na garong inatoy at aksidente. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. 22 anyos siya laki. Umbubutang at karsada at alapos driver na motorsiklo asugat-sugatan. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual akalwatan 10,000 na piso kantidad na Cebu asamsam na otoridad. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Marikit na babalang Indoplog the police. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Jada balita da nasyonal. Pambuyak na korupsyon jad bansa ingkasa ng Presidente Marcos. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. 2,000 ya bakantin posisyon na nilukasan na DPWH. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Apatiran kandidato para senador sa may 2025 eleksyon ang awat na donasyon saray kontrakto sa palapag na Comelec. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Tulfo and Dalwanto niya so delegasyon na Pilipinas kontra the fake news. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Tagilid si Soto noong Powell Blue Ribbon si Lacson. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Driver na garo nga inatoy dapat ambalan kaya rin abangga agawas o aksidente at oras na alas 2:10 napalbangon jada Villasis sa Malasiki Road na barangay Unsada Bali na Villasis sa Pangasinan. Saray involved via luluganan Mitsubishi aluminum close van yamamanihuan na Racela Rosario Tumanan na 34 anyos tan sa may Red Rosy Tricycle garung yang kapoy plaka mamanihuan ng Ronnie pa Moscasa Rosario 28 anyos kay bato at daluganan so manangaran na napatubya sa Oranza 38 anyos ya dinisyal investigasyon na akabatana yanti siya nagawa so aksidente sa may Mitsubishi close van sumamarap jada east direction na nakasabila din kagawa na aksidente sa may biktima sa Timunda lapoda na plug sa tumbok to niya bangbalegan niya dudukdukan na so tumbok bigla na bangga na Mitsubishi close van akagamor na sugat jad nandurman parte na laman sa biktima tan si katoy batik jad Ortanita District Hospital bangbalat si katoy indeklaran dead on arrival. Balitad kabosan, Jad Radyo Pangasinan.
Alas 2:45 na ngarem na nanggawa na anti-illegal drug bypass operation. So kabiyangan otoridad jada barangay Binday bali na sa Manuel, Pangasinan. Yan ang resulta na impakaristo da manangaran na Ronel Kindara Ingia, 37 anyos. Asamsam ada 5 na suspect. So sakay perason hetselda transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay balato na 0.2 gramo. Mambili na 1,360 piso. Ya ilala ko to ada saray ng panggap ya pusher buyer. Ya ahente na pidiya. Nan kinapkapan na so abitlan na suspect. Nalmoso sa kay ya pirason hetzel da transparent plastic kasi ya walay balato na 0.1 gramo, mambili na 680. Asamsamat so sa kay ya pirason na 500 piso bill ya bayba sa money sa kay unit yan dekat blue ya Vivo cellular phone tan sa kay unit ya Kawasaki Baha ya City motorcycle. Sa ebidensya tan sa may suspect so inawit yad police station for proper disposition tan sa kaso ng sunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 so insagop laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Marikit na babalang in report yung police station na Bautista at oras na alas 10:30 na Kabuasan. Si Anasita Lambino Abalos, 76 years old. So nan report ng police taning kwanton sa may aputo niya. So nababalang kinabat sa biktiman siya Princess Ana Iduria Abalos, 22 anyos. Diyan initial investigasyon na kabatan. Sa may biktima so mali sa ninan Oktubre 5 at oras na alas 11 na labi. Lapod wala nira na agaya impanta talusanan lapod boyfriend na biktima. Umpapo ay aga gabay na ama na biktima so boyfriend to niya. Ante siya untay nanso abitla na marikit saraya biktima o saramaya mismo na boyfriend tan kakanayon na boyfriend to niya. So 5 da barangay hall pianuntan at i-report so inkagawa ada sa may labi ya walan 5 so boyfriend to niya at abong na biktima. Sa may biktima so timainan na tan aneng nang ya manaakar ada plaza na Bautista, Pangasinan sa nan Oktubre 11 at oras na alauna na ngarem. Sa may boyfriend na biktima so napapagaan kanya na sikatosan ng paiba da saray ating tunya ya 5 at abong na sa may biktima tapan linuwan at saray at ating tunya ya ang gapo at mismon abong na boyfriend tunya. So abitla na babala niya marketa sa may biktima so walay katagiton na 5'3", medium belt, black brown blondie hair, akasulong na blue t-shirt tan pink so pajama tunya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Aga kaligtas so lakin walad listaan na street level individual kaya rin nakalwatan na otoridad ginawan anti-illegal drug bypass operation at oras na alas 11 na labi dyan barangay Evangelista bali na Tayog, Pangasinan. Kinabat so singkat ya suspect at garanton na Miko Pupa Gutierrez, 25 anyos. Asamsamad 5 na suspect sa taluran na pirason hetzel da transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Ya ilala ko to at ng panggap yung pusher buyer. Yung wali balaton 1.6 gramo. Mambili na 10,800 piso. Asamsamad sa sikatoso sa kaya 500 piso bill ya bypass money. Sa kaya glass sa tube. Sa kaya caliber 38. Duwaran bala na caliber 38 tan sa kay unit ya Red Rocky Star motorcycle sa may Mbintureta so ginawa at
ingkagawa na bypass operation. Yawad man ya na matunan na sa representante na Department of Justice panamaglay ng Miss Teresa Grace E. Ocopio na duwarang barangay official sa tanya anti-illegal drug bypass operation. So ginawa na tayog jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Sa may suspect sinawit niya police station. Tan si katoy kinasuan na insungay na Republic Act 9165 o anti-illegal drugs tan illegal firearms and ammunition. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad sang kaunuran niya balitad lokal nan responde iraya kabiyangan na pulis na Santa Barbara at agawan aksidente. Yagawad oras na alas 9 na labi. Yagawad jad barangay Banawang Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Sa may biktima so kinabatid nga ranto na Ezekiel Chester Salon, 22 anyos, si katoy atalapos na Euro motorcycle. Mamanihuan ng Kent Cabrera Mejia, 25 anyos. Ang kapoy bumalan tong lisensya, ang gabisulong tong helmet na napapanisiyaan niya si katoy akainom na alak. Diyan inisyal yung investigasyon na pulis. Diyan oras na alas 9:20 na labi sa may biktima sumanaakar jada karsada na nabigla na talapos na motorsiklo. Akagamor na sugata diyan nandurang parte na naman na sa biktima. Tan si katoy batek jada Region 1 Medical Center da siyudad na Dagupan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalan re katubukilan niya balitad lokal antis tayo nunda pagdasare balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Iniyak ng palasyo na kasado na ang major crackdown laban sa korupsyon. Ito ang tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa panawagan ng 34 na major business organization na humirit kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agad tugunan ang pinakamalaking korupsyon scandal sa bansa ukol sa flood control projects. Ayon kay Castro, may ginagawa ng hakbang ang Pangulo para tuldukan ang korupsyon
at inihalimbawa ang pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga sa anomalya sa flood control projects. Dapat din anyang itigil na ang mga obstructionist ang pananabotahe at pagharang sa mga reforma na ipinatutupad ng pamahalaan dahil hindi naman ito nakatutulong sa ekonomiya. Sinabi pa ni Castro na ipinag-uutos na ng ICI ang pag-freeze sa mga ari-arian ng mga taong sangkot sa anomalya at inirekomendang sampahan na ng kaso sa korte. Ayon pa kay Castro, batid ng Pangulo ang sentimento ng mga negosyante na hangad ay mabilis na aksyon sa anomalya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, posibleng magkaroon na naman ng rigodon sa Senate leadership at mawala ang suporta ng ilang senador kay Senate President Vicente Soto III kung babalik si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Lacson, binanggit na niya kay Soto na dapat maghanda sila sa kahihinatnan ng aksyon at desisyon na ito ay tungkol sa chairmanship ng Blue Ribbon Committee. Ang tinutukoy niya naman ni Senator Alan Peter Cayetano na pinuno ng 9-man minority group sa Senado. Nakahanda naman si Soto na mawala sa kanyang posisyon bilang Senate President kung iyon ang kapalit ng pagbabalik ni Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Sinabi naman ni Cayetano na hindi dapat idinadamay ni Lacson ang minorya sa issue ng majority. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pa mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kinumpirma ng Commission on Elections sa COMELEC na 4 na senatorial candidates noong 2025 midterm elections ang tumanggap ng campaign donations mula sa mga contractors. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa 21 na contractors ang natukoy nila na nagbigay ng donasyon para sa pangangampanya ng nasa 7 kandidato noong midterm polls. 4 umano rito ang senatorial bets, 2 ang party list group. Gayunman hindi pa pinangalanan ni Garcia ang mga ito. Una nang sinimula ng COMELEC ang pag-iimbestiga sa State of Contributions and Expenditures o SOSE ng mga kandidato sa katatapos na halalan noong May 12. Alinsunod sa Omnibus Election Code, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtanggap ng mga kandidato ng campaign donation sa mga government contractors. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, ang mga job order employees ang prioridad ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na maipromote sa halos 2,000 bakanting plantilla positions ng DPWH. Sinabi ni Dizon na mayroong kabuuang 1,993 DPWH plantilla positions na bukas sa iba't ibang rehiyon sa bansa na plano nilang punuan. Kaugnay nito, pinayuhan niya ang mga job order employees ng DPWH na kwalipikado sa posisyon na mag-apply upang sila ang makakuha nito. Aliwanag ni Dizon, nais niyang mabigyan ng pagkakataon ng mga naturang empleyado na umangat sa pwesto. Nangako rin si Dizon sa mga naturang job order employees na lahat ng naantala nilang sweldo ay babayaran ng ahensya sa loob lamang ng 1 linggo. Pinaalalahanan din niya ang mga empleyado ng DPWH na ipagpatuloy ang trabaho habang ginagawa ang reforma sa loob ng ahensya. Una nang sinibak ni Dizon ng ilang mga DPWH engineers sa trabaho dahil sa mga ghost at substandard flood control projects sa Bulacan, Batangas at iba pang lugar sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipinanawagan ni Senator Erwin Tulfo
ang pagtatatag ng mga mekanismo ng pananagutan laban sa mga nagpapalaganap ng maling impormasyon upang panatilihin at palakasin ang demokrasya sa kanyang pagdalo sa ika-151 na Inter-Parliamentary Union Assembly na ginanap sa Geneva, Switzerland. Bilang pinuno ng delegasyon ng Pilipinas sa kasalukuyang nagaganap na IPU Conference, nagbigay si Tulfo ng talumpati na idinitalye kung paano naapektuhan ng fake news ang pananaw ng publiko sa gobyerno at ang estado ng politika sa Pilipinas. Bagamat tinalakay niya ang masasamang epekto ng fake news, binigyang din ni Tulfo ang kahalagahan ng paggalang at pagprotekta sa freedom of speech sa mga demokratikong bansa. Isa si Tulfo sa mga miyembro ng Senate Committee on Public Information and Mass Media na nagsusulong ng transparency sa gobyerno upang labanan ang paglaganap ng misinformation at disinformation sa Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, isang hinihinalang dayuhang terorista ang naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport makaraang maalerto ng Advanced Passenger Information System o APIS ng Kawanihan. Ayon kay Commissioner Joel Antonio Biado, na-detect ng APIS ang pagkakailanlan ng pasahero maging ang pagdating o pag-alis nito sa bansa. Subalit hindi muna ibinunyag ang ilang mga detalye dahil kailangan na munang kumpirmahin. Sinabi ni Biado na ang APIS ay mahalagang gamit para maprotektahan ang bansa laban sa mga terorista o sindikato na nais gumawa ng gulo. Ang APIS ay isang proyektong pinondohan ng Australian government sa pamamagitan ng United Nations Office of Counter-Terrorism. Ayon kay Biado, ang hinihinalang terorista na hindi nilantad ang pangalan ay pinigil noong nakaraang linggo sa pagpasok sa bansa matapos makatanggap ng advance information ang APOC o APIS Operations Center tungkol sa kanyang mga international records kasama ang dayuhan sa blacklist ng Bureau of Immigration. Matatandang noong October 4, hinarang ng Immigration ang pagpasok ng isang pugante sa Canada na kinilalang si Ripin Dip Takhar. Dagdag pa ni Biado, ngayong buwan ay pinoproseso ng APOC ang 70.84% ng lahat ng paparating at papalis na mga pasahero sa mga international port sa buong bansa at 22 airline ang nagsusumite ng advance information ng mga pasahero. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone.
sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakala. Araw po ngayon ng Martes sa Petsa 21 sa buwan ng Oktobre 2025. Bilis ng araw. Ilang araw na lang? 66 ba? O tama? 66 more days. Oo. Bago ang Pasko. Kaya yung mga ninong at ninang, huwag kayong tatakbo. Ay, nakita ko pala si Engineer tumatakbo. Nag-exercise na. Nag-exercise. Tuwing umaga kasi yun ang kanya mag-exercise muna.
Yung mga text line natin. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mga hinaing, pwede nyo itawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan. Sa atin naman pong Facebook page, live na live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Sa YouTube, yun din ang channel natin, i-search lang po nila. Ayan, marami na tayong taga-subaybay dito, may yung long lost friend, nag-text naman. Long lost friend? Sa Tagal. Pimayawar-mot kunda. Patang kasi. Mel Sapira. Ay si dating kapitan. Dating kapitan. Dating councilor Matitan. Si Mel Sapira. Ba, abayagan tuloy balbalita dito at barangay Banawang. May balita wala marakop dito niya balita. Pero as of this moment, basta sa importante Maxel Solaman. Yun, ibaga lalawari inuna mo Maxel Solaman. Ayun, siyempre. Piano ken dakal ni na pan-istoryaan. Correct. Nasaba mo tanad ang buto-buto yamol si Kapitan Mel Sapira. Dino di man bubuyog. Wala ay bubuyog o junction o nanang mumuditan maminsan makmak. Raratan. Ayan, si former barangay captain Sapira makawakawi ita. Anong makawakawi? Ano tawag sa man? Mangkawi. Mangkawi na wala ray kinto. May igritura agtura kiyan alang na uyag mo. Di kawi ang tulaba no bandan arawi. Saksakay may antaya unuyag no makako iman rada Ay, dumaman. Anong saman iman? Anong saman na si Kato at akamotorsiklo ni. Tas siyempre no makakogip ka siyempre pero manakarotot ken mas mantamag kuno natan. Kani. Siyempre akairong labalan ken sali labalan mangkikiwato. May kariton to at ken automatic la katon mas mantamag. Amay go. Amay manuyag na saman no akamotor mantamag. Kanyan ibano ton amin nakin mo. Kanyan si kayuran na ken nakamotor no ken aligyo man so ami gumay man uyag. Tani amayama so na aksidente. Maraming na aksidente ngayon sa motorsiklo. Yung mga minor de edad. Karamihan minor de edad paborito iro. Dapat ang magulang ng mga bata ang unang-unang mag-advise sa kanilang mga anak na hindi sila pwedeng mag-drive ng motorsiklo dahil sila ay minor. Oo, sana ngunit kung minsan pinapabayaan ng mga magulang ang kailang mga anak. At responsibilidad ng magulang lalo na kung wala pa silang mga lisensya para magmaneho ng mga sasakyan. Meron tayong batas na ayon sa Republic Act 4136 o yung tinatawag na Land Transportation and Traffic Code of the Philippines na mahigpit na pinagbabawal ang mga minor de edad na walang lisensya at ganoon din walang helmet. Yung walang helmet naman lahat ng ano naman yon. Basta simaklangad motor. Dapat naka-helmet. Meron tayong batas ang tanong na ipapatupad ba ng tama. Hindi naman nagkulang ang mga law enforcers natin sa pagpapatupad ng Republic Act 4136 at mahigpit na nilang pinagbabawal ang pagmamaneho ng sasakyan na wala pa sa edad na 17 pataas. Di ba? Yung 17 kasi pag kukuha ka ng license ng minor student. Student, kahit na anong license, siyempre mag-umpisa ka sa student. Pag 17 ka, kailangan mo ng consent ng magulang. Ayan, at kailangan kasama mo yung magulang mo na ina-applyan ng lisensya yung kanyang anak. 17, tama 17, yun? Walang balidong lisensya mula sa LTO at ganun din ang pagmamaneho ng walang helmet. Matagal na ang batas na yan. Kung hindi ako nagkakamali,
ginawa ang batas na yan noong 1964 pa, meron na yan yung mga batas na ganyan na pinagbabawal ang mga minor de edad na magmaneho. Yung 17 years old pababa. Oo. At dapat ipatupad ng tama ang batas. Dapat nga may ngipin ang batas. Sana nga meron naman na ngipin. Ngipin ng buhaya. Dapat na kanyan kinakailangan na bigyan ng karampatang penalties. Actually meron naman, di ba? Oo, pero meron. napakababa yung penalties Yung maaaring makulong ang mga magulang o guardian kapag nahuli ang mga anak nilang minor de edad na nagmamaneho. Sa kuan kasi sa ilalim ng Republic Act 4136 walang nakalagay na pwedeng makulong ang mga magulang kung nahuli na nagmamaneho ang minor de edad na anak nila. Ngunit kung ang lokal na pamahalaan gagawa sila ng ordinansa, yung tinatawag na anti-driving of minors o kaya mahigpit na pinagbabawal ang magmamaneho yung mga minor de edad. Pwede yan para in support doon sa national law. Meron pero pag national law kasi implement mo na lang Hindi mo na kailangan pang gawin na mabulaklak pa yan. Dito sa ating lalawigan, kahit na wala na sigurong gumawa ng ganyan, basta implement lang nila yung kung ano ang iniuutos ng LTO. Ang mga lalo na sa mga minor de edad. Ang mga kung kasi irresponsible magulang dapat na wag isugal ang kaligtasan ng kailang mga anak. Tiyakin na nauunawaan ng mga minor o minor de edad sa inyong pangangalaga na mayroong batas at kahalagahan ng responsableng pagmamaneho. Dapat makiisa tayo upang mapanatiling ligtas sa mga kalsada yung mga anak natin. Kinakailangan yung road safety na tinatawag, di ba? Kung ano ang nasa batas, yun dapat ang sundin. Hindi rin yung hanggang umpisa lang. Yung ingas. Sana nga. Meron tayong reaction dito mula kay Ramil Camatso. Sabi niya, Sir Dennis, Sir Errol, yung sinasabi nyo na may pananagutan ang mga magulang kung nagpabaya yung kanyang anak nasa Presidential Decree 603 o yung tinatawag na Child Welfare Code. Salamat sa sinabi mo, Mr. Ramil Camatso. Sa perting mong balita yung impormasyon. Pero nabago na yung batas na yan yung Presidential Decree. Ang alam ko meron na yung ginawa na Republic Act 9344 o yung Juvenile Justice and Welfare Act. Ngayon, doon sa Juvenile Justice and Welfare Act, nandoon yung panagutan ng magulang kung sakaling nagpabaya sa kailang anak. Pero baka siguro ibang aspeto naman ina-apply yan. Iba rin yung yung RA 9262. Yung naman yun, VAUSI naman yun. Yung RA, iba rin yun. Iba rin. Yung RA 9262 yung Anti-Violence Against Women and Their Children. Ang layunin ng batas na yan upang protektahan ang mga kababaihan at ang kailang mga anak sa mga ibang uri ng yung karahasan tulad ng physical, sexual, yung psychological effect at panakit. Yun yung nasa ilalim ng Republic Act 9262. Ayun ang kandoon. 9262. VAUSI. Yung kaya, yung isang barangay official. Bakit? Swak kaya sa kanya yung mga ganyan? Merong merong tinesbun. Sino kaya yan? Sino naano ko lang naalala ko lang kasi baka Martis yan.
Ewan lang natin. Naalala ko lang yung kanyang style. Style? Oo, may style ito na antamay kin. Antamay numakanang na bagana at kin. Oo. Agmakaroon. Malikot. Oo, malikot ang kanyang pag-iisip. Sige gabay ito. Supaya kasi. Malikot na naman yung parang may kilala ka, ano yan? Barangay Kagawad o barangay sa barangay official? Barangay official. Yung barangay Kagawad, hindi ko alam. O barangay kapitan, hindi ko alam. O barangay secretary, o barangay treasurer, hindi ko alam. Basta barangay official. Matulis yung barangay official na yan. Nga kinawa. Yung doon ba sa barangay niya? Alamin natin. Doon ba sa barangay niya? Dumamatawa. Mangkalitong di manad kinto. Sular to. Mahirap yan. Yan ang napakahirap. Magkakalintong. Anto may tawagad sa may singit ko lang. Singit ko lang. Trivia lang. Si engineer, alam niya ito Engineer, anong tawag na doon sa may baboy mangkasta pakanan da inol ni ang piano makmaksil? Anto tawag sa Manilig si engineer. Anto may tawag sa man bulog o takal. Takal. Ay, takal. Takal. Siyempre nasaman walay kinmi, walay alaga mi baboy lanti. Antis ton tapuan may kin may takong. May takong, di ba? May subuan day kin inol. Inol na manok. Okay. Ya duara. Amang kuno may pampakintumot. May singa similya. Di ba? Pampakintumot, singa pampaawot na muscle na baboy. Takal na ya. Takal. Hindi, ano tang kulaban? Ibig mong sabihin, pag dinamita mo yung pusti, nandyan na yung barangay official. Ay, kontabala, no? Manso kagagawa to. Ta, siyempre, atan, aliwliwate untan. Makadaral kay pamilya Correct. Di ba? Makasira ka ng pamilya. Mali mo, yung si Barangay Takal, Barangay Takal, Barangay Official, wala pamilya to manaya. San impatakal to, san to alukunan, san to naanakan. Siyempre, aga pala aminan. Teka. Aminan. Barangay ang mismo Sangkasingob. Sangkasingob katon hanggang sararamay ugaw ya muteg at antadaya kin takal may barangay official da. Alam kaya ng kanyang misis yung yung ginagawa ng kanyang asawa. Siguro ang kontabalot no paano inaccept ulit kunyarin aliwan tuatang kwantod nuno to ang pinagawa mo. Paano yung atan may atan may istoryan kinlabat niya may alokonan tan na anak na. Paano yung asawa naman ng babae? Paano? Baka aluto mo alad nuno to aliwan tuatan. Teka, pag nagreklamo yung asawa ni barangay official, nagreklamo yan, bigami yan. Bigamya. Aluto mo alalantid nuno to ya aliwan tuatan, chismis labat. Di chismis lang. Baka mamaya kagkabosa chismoso ka. Di kwan lang yung pinag-uusapan natin dito yung itong 9262 at saka yung sinasabi mong 9344. Yan, at saka yung driving without license na minor. Ba't napunta na naman dyan sa... Kasi nabasa kasi yung yung Bausi. Siyempre, nabanggit natin yung siyempre yung mga barangay official na mayroon silang ching truk mo. Di ba? Wala tanwa. Di ba? Pag sakasakali na nagreklamo yung asawa ni barangay official, pasok yan sa Bausi. Nambili yan.
Paano pag hindi nagreklamo at tinanggap niya na lang na parang wala siyang yung asawa niya talagang takal? Aba. Ibang klase yan. Sinakintan na may walay tawag sa atan eh. Di ba? Ano na yung tawag doon? Yung okay lang na gumagawa ng kalokohan yung asawa? Parang engineer? Ito lang yung tawag sa aman? Parang wala siyang pakialam. Hindi yun. Hindi niya kunya actually imanoon. Ibang klase yan. Ibang klase. Pag martir mo ito? Parang may tawag sa aman eh. Martilyo. Ano yung martilyo sa martilyo? Martilyo lang, Mrs. Itiaso. Paano tunog kini? No, si Takalot kini, sa kaya, example ko lang ba paano kung sakaling itong si Takal, patakal to lang wala pamilya to may tinakal to, nansyan. Delikado. Dahil si Takal. Ngayon, nagkahiwalay. May mga anak yung may anak yung pamilyang sinira nitong si Barangay Takal. Grabe mo hindi na nakontento. Teka. May sakay, tinakal to, alukunan to, naanakan to. Tapos may sakay, walay pamilya to, walay anak da. Tinakal to lalam, ay sus. Sample ko lang ba? Sample ko lang ba? Kunyari ganun ang nangyari sa isang barangay official, ano ang pupwedeng gawin? Siyempre, ano ang pupwedeng gawin? Kasalanan lalante pwedeng pamilya tuman si Takal, kasalanan lalante at pamilya tura may ginagawan to, tan kasalanan ni Diyos siya katawan. Immoral. Immoral. Hitan. Immoral sa tao. Yan ang pinakamasakit na salita na narinig ko ngayong umaga. Yan. Kaya't humanda-handa ka na. Bakit tumanda-handa? Hindi. Tumanda-tanda na. Hindi. Lumalabas na yung... Magtanda ka na. Lumalabas yung baho ng bunganga ng... Atay bangot. Atay bangot. Hanggang antoy atol mod kintan garapon. Agar ka. Atol. Atol, kasi Pangasinan word tayo. Sige. Ang gano'n ang pan atol mo at sa tay bangat mo unsing autan. Lante Hindi salatan tan ang magubay tay atol. Amot. Ang gano'n tay pangiamot mo. At sa tay bangat unsing autan. Kaya't naaamoy pa rin dahil diyan ka umutot sa barangay mo Mangkalitong kalantititan sa larma. Agay lata mo. Paway ka mo na barangay mo mata. Pero agasang kaangob tay bangat mo ay. Katay yan. One bullet shot two birds kwanto. One bullet shot two birds. Two birds, one stone. One stone, two birds kanto. Agay latan mo. Agay lamawa. Ito wala niya. Bangat tutan na Dakal ni, agana sumpal te bangat tutan niya barangay official. Dakal ni bangat tutan. Ang gapa yung bagami dyan, anti-position to Kung mahilig kang sumilip sa CCTV, makikita mo ang ginagawa ng barangay official na yan. Okay, may issue takaruan CCTV na barangay kagawad. Business to. Business to di man barangay to mismo. Yan niluban to gobyerno. Tatapat lang ti DILG sa nagtuman, may tingaran to man may pansilbihan to sarili to. May personal interest. Personal interest to. Pero dumamo natan. Barangay official may natan. Barangay official. Basta barangay official. May barangay si Barangay Takal, barangay official. Hanggang pa ibabagamit jaya si Katot Kagawad. Basta barangay official. Basta barangay official. Yan. Sige. Total marami namang manguhula diyan sa second si kayo mahilig kayo kin blind item. Akin nung ngaranan nyo lararata na konda. Ay siyempre nung inaranan nila antayo la akila man dengel no arumagaw. Lante. Ang ngaranan milan lamang ya. Gabay min suspense mo ta. Piano na upol
Tay kintumatay. Oo. Tay style tumat. Siyempre, manunot mo ta, no? Ano ang pantigawan to? Total, ingga po to. Sumpalin ta. Sige. Umpisahan mo. Ayan, tatapusin ko. Anong Paquito Diaz mo tansawa na? Sige. Kapag puno na ang salop. Haliwa. Mali. Mali. Fernando Umana. Ay, good morning nga pala. Good morning kay Merlita Abilia. Ayan, good morning. Diyan sa may Dasula. Si Susana. Atan kaklase mitan? Ande. Kabalayang ko. Dumararamay kaklase miya. Igigrit mo mata. Oh, dumaraman. Si kamay presidente na kin eh. May? Na... Amay lost and found. Na hindi. Amay no bimatingting resist. Reunion. Reunion ande. Si kamay presidente ng elementary tan high school eh. Nga po ito tulak daw ko kubaya. Lati tulak mo di papasubo. Kikibak mo dyan. Ayan, si Susana Bungar Bustamante, good morning. Untan tumat si Payay. Alvin De Vera de Guzman. Alvin, good morning, sir. Pa-shout out. Okay. Ari barangay official ko no. Ditan at barangay Makabitu. Ay, good morning sa mga dyan, sa mga officialis. Barangay officials dyan. Kumusta lamay gagawin daman at kinit? Ano, wala po tad malasiki. No, nalingawa mo may barangay hall, wala may farm to market no, di man naggilig eh. Ay, project kita na sa may implementa is regional office no nalilimo eh. Regional office wata kasi na DPWH. Kasi ken pigarang barangay tan sampurang barangay umutan eh. Ya dan ditan sa ditan da Kalasyaw sampurang barangay eh. So project kita aliwan project na kintan barangay. Good morning mat da saray dumaral tayo ditan da San Carlos si datin Liga President Nanding Estabilio. Good morning tan si Kapitan Jonan Estabilio. Untan tumat si Kapitan Awan Tipilak Joel Cruz na barangay Rizal San Carlos City. Ayan. Si Kapitan Kumpare Bob 25. Ayan, good morning. Kapitan Barangay Kintong, good morning. Si Kapinsanton Liga President. Kapinsanto. Kapinsanto. San Kamanaro. Sa Nabere Barangay. Kintong, dyan Basilya Kinikarsada Balat para pa binmalay. Parayaw. Parayaw binmalay. Si Kaabay Tumaman, Parayaw Binmalay, si Kara Parayaw, San Carlos. Kapinsanto at Magat family. Magat, kasi si Ken. Si nanay ng Kapitan Bob. Si Paribab. Magat, so middle name to. May nanay tutan. Bob Magat Huchi. Ayan. At si Kapitan Boyet, Magat, so last name to. May tatay to. Ayan. Ganyan siyang kapinsan. Putig. Mamaya sa aming pagbabalik talakayan natin itong project na sinasala ni WM Salayog dito sa lungsod ng Dagupan. WM Salayog sinasalayog ang mga project dito sa lungsod ng Dagupan. Yan ay aming tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. So #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 7:04 ng umaga. Sa magpapatuloy po ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Basahin natin itong mga reaction muna. Si Mayra Hernandez. Sir, dapat lahat ng klase ng sasakyan basta minor de edad, hindi lang nakamotor, sabi niya. Oo nga, tama. Tama. Tama naman. Oo. Ang pinuntuhan kasi natin dito yung mga motorsiklo kasi mas marami kasing naaaksidente. Oo, na mga sa bata. Motorsiklo. Ayan, Joel Agustin, having a law is good. Implementing the law is good. Bataan sa kalsada. Napakaingay pa. Tambutso, walang mga disiplina talaga, sabi niya. Oo nga, no? Yung tambutso na yan, may... Kunyari, nasa nandun ka sa iyong bakuran. At ikaw ay nasa isang kubo. Kaya... Papainawa. Bababa. Papainawa. Siesta. Mga bandad 1:00, 2:00. Maingay yung tambutso. San say dagam at ang hotel, wala kad silong nakakiwan, wala kad kubo. Wala yung dala na motorya si tambutso tot mangwang. May awabwab. Ngangalim mo sila na. Meron na, ipinagbabawal naman talaga yan. Oo nga Ang problema, sino ang manguhuli? Siyempre yung mga law enforcers. Alangan na atan malabas so tutukan na. Dapat yung mga gumagawa. Hindi ganito. Di ba batas yan? Na ipinagbabawal. May mga sari-sariling ordinansa ang bawat munisipyo na bawal ang maiingin na tambutso. Dapat yan i-konekta daad barangay. Correct. At paano maidan de power irarame tanod, irarame barangay official. Kaya hanggang si barangay Takal, yaman Earl o mansita na atay tambutso. Kaya ulit takal lang. Si Takal, ang gano takal, duty to take in, man trabaho barangay to. Sige. Singa umalabat, sample ko malabat. Okay. Hanggang po mo subinit lak ya, Ken. Sige. Lugar. Atan, itapdad barangay, san si barangay, so, mansitad, sari ka barangay, ang damot, ibabawal datan. Tayo maingal na tambutso, taon niya, agka makaulad balay, ta-urulanda ka laman, at least diay, sitaan mi ka, igawa mo pulaing tan, karga mo silencer o ipauli mo may dating stock. Ate man modify na tambutso at wala batas matitan. Correct. Basta-basta itan. Okay. Alfred Chua. Simple problem. Minor driver without driver's license should not be penalized, just destroy the motorcycle. Kita kinderalo mo motorcycle. Aga na pagyaderalan kilabat eralan kay pantad ateng sa anak iyo ya minor aga niya rin manmaneho. Sylvester Ramos hindi Ramos marami nang naka four-wheel na drivers walang lisensya. Kung nahuli sila lisensya niyari Lay di matila. Dati, lisensya kanto. Nayari ka. Joseph Samar. Nayari Samar ka pa dyan. Tama po kayo mga sir. Marami ng bata hindi naman alam kung paano ipatupad kung anak ng mataas na opisyal ang nahuli. Pabayaan na lang nila. Meron ba yan? Meron bang pinipilang batas? Wala naman Ang batas ay batas. Gina Antonio. Ignorance of the law. Excuses no one. Gina Antonio, paano kung emergency? Hanapan ka pa rin ba ng lisensya kung ikaw ay minor de edad? Sabi niya. Basta minor, bawal. Bawal patry nyo na sa iba. Emergency. Pamanihon nyo ni may minor. Hindi ang ipapamanihon. Si Charlie Hinisi. Problema na lang ti may emergency. Problema ni may minor ya. Eraldan na sita. Kanyari. Charlie Hinisi, tama kayo mga idol. Marami nakamotorsiklo na mga bata akala nila sa kanila ang kalsada.
Good morning kay Don Ramon Bautista, former board member and former Vice Mayor po ng bayan ng Manawag, Pangasinan. Good morning, Sir Ramon. Si Rodolfo Rudas. Mga sir, sira ulo kasi mga gumagawa ng batas. Hindi naman. Yung strictly implementation lang ang kulang dito. Dapat na ma-implementa ng maigi yung batas para sa ganun yung mga bata, mga minor de edad na nagmamaniho ipagbawal yan. Sinong magpapatupad ng batas ngayon? Diba? Yun ang tanong diyan. Sino magpapatupad ng batas? Law enforcers. Dapat i-delegate nila yung mga, tama yung sinabi mo, barangay officials. Na sila yung kaantabay ng mga law enforcers sa barangay. Ayan. Alas 7:10 ng umaga. Yung sinabi natin kanina na yung isang kapitan tila yata'y sinasala-sala niya yung mga proyekto dito sa lungsod ng Dagupan. Bakit siya ba yung may-ari nun? Parang yung WM Salayog Construction and General Merchandise na si Kapitan office. Salayog ba ng Barangay Tambak yan? Tignan natin kung siya nga yan. Isa ba ang kapitan ng Tambak at si WM Salayog na construction? Kasi nangongontrata sa syudad ng Dagupan? Kasi doon sa base doon sa dokumento na aking nasilip at nakuha yung contract of agreement ng DPWH. Tinignan ko yung WM Salayog, WM kung sino may-ari. Ang manager ng WM Salayog Construction and General Merchandise ay itong si Wilfredo Willie M. Salayog. Anong pangalan ng kapitan ng Barangay Tambak? Willie Salayog. Tingnan nga natin baka yung Willie at saka Wilfredo ay hindi magkaparehas. Hindi, at least binibigay pa rin natin yung yung benefit of the doubt. Baka magkaiba nga. Itong si Kapitan Willie Salayog na ang opisina ay doon sa Robinson Calasiao sa Kapihan at yung isang contractor na si WM Salayog ay iisa. Siyempre siya yung kung siya yung kapitan diyan sa Tambak, tapos siya yung may-ari ng WM Salayog. Siyempre paano yung kanyang trabaho bilang kapitan sa barangay? Hindi, ang tanong natin diyan kung pwede ba 'yon? Kasi syudad niya Hindi, outside the barangay sa PD. Oo. Ang hindi pwede, mayor, governor, hindi pwede yan. Doon sa kanyang sasakupan. Pero ang kapitan, base doon sa nabasa ko, pwede yung kapitan, basta outside ng kanyang barangay. Okay. May may WM Salayo. Si Kato may nan-upgrade na karsada dito na Bunuan Bukig. At doon sa Bunuan Gusset meron din. Meron din. Yung sa Bunuan Bukig, tinaas yung karsada, may part doon, tapos gumawa ng drainage na wala namang lalabasan. Teka, may nadaanan ko yun yung drainage, ang pinaka-drainage niya, yung apartment doon sa may kanto. Ito yung sa doon Gonzales. Doon na maiipon yung tubig. Ito yung nasa Gonzales, going to may Alip. Yun yung portion na yun, di ba? Diba sa Alip ang tawag doon? Ngayon, nakita ko yung kagagawa na kalsada. Nagkabitak-bitak na. Meron ng patsi, meron ng meron ng banid May banid. Teka, kakatapos lang kaka-open nga lang yan. Wala pa yata isang buwan yan. Oo nga, doon sa bungad, makikita mo maraming banid. So, ibig sabihin, substandard, ang ginawa ng WM Salayog. Tingnan nyo, City Engineering Office. Tinatawagan natin ng City Engineering Office na tignan nga yung, saka yung sa City Planning.
Pakitingnan nyo nga kung tama yung ginawa ng WM sa layog na yan. Yung pakisilip na rin ho yung drainage system. Kung saan pupunta yan. Saan pupunta yung ginawang drainage dahil kawawa ho yung mga nasa pinakadulo ng ginawa niyang kalsada. Doon din nagdulo yung drainage. Saan pupunta yung tubig nga? Di doon sa may, alam mo yung kanto ng Gonzales, pupunta doon sa may Alip. Yung apartment doon, malalim eh. Malalim na kasi itinaas yung kalsada. So, kawawa naman yung mga doon. Tapos doon sa may harap ng bakery, right side niya. Nakita ko yung... malapit doon sa yan, malapit sa Jubic. Oo, nakita ko yung drainage yung laki ng drainage lang tamang-tama yung pusa. Ha? Hindi naman, aso siguro. Tamang-tama lang yung pusa. Na ang dulo niya wala. Wala. Semento yung dulo. Saan lalabas yun? Doon sa loob lang. So magiging stagnant yung tubig. Pag stagnant yan, baka naman merong sa bandang gitna nandun. Pag magiging stagnant sa bandang gitna baka nandun yung exit ng tubig doon sa may ginawa sa Alip. Ibig sabihin kung walang exit yung tubig Uli po lang lamang ula di man na albababan pasan iyanap to. Hindi saka kwan yan pamumugaran yan ng mga lamok. Dinggin na naman yan. Magmula nung binuksan yan hanggang sa kasulukuyan ay hindi pa tayo nakakaranas ng diretsong ulan. Pero hindi pa natin nakikita yung yung epekto niyan. Pero nung ginagawa yan, nung hindi pa open, may harang pa ng mga bato pero natapos na yung kalsada habang pinapatigas pa nila nung umulan ay sa Danom, wamanad ko lang apartment, wamanad ko lang ay karsada. Hindi lang yan. Doon sa mismong Gonzales, sa may, ano yung kwan doon? Lumboy ba yun? Yung street? Sa gitna. Lumboy. Tingnan mo, nandoon yung tubig, naka-imbak yung tubig. Hindi pa na-elevate yun eh. Pero na-elevate doon yung kalahati pa lang. Ngayon, nag-overflow. So, kawawa yung mga residente doon. May simbahan pa nga doon sa may Lumboy Street eh. Ngayon, may chapel doon eh. Ngayon, yung tubig, naghanap ng daanan. So, napunta yung ibang tubig, napunta doon sa mismong Gonzales Street. Alam mo yung Lumboy Street. Alam mo yung yung bahay ni dating Vice Mayor Manawis. Doon sa may yung kanto nga doon. So yun no. Pag galing ka ng Gazette. Bago yung property ni former Vice Mayor Manawis. May pakanan. Yun yung Lumboy nga. Yun yung Lumboy, okay. So, pagkalampas mo doon, before yata? Before pakanan. Hindi, before yung bahay before yung mismong Lumboy Street, doon na dumaan yung tubig sa may kalsada. Kasi nagkukuha na wala nang daanan eh. So, doon na pumunta yung tubig. Yun ang isa na naman na problema dyan ngayon. Kawawa yung mga residente dyan sa area na yan kung hindi nila magagawa ng paraan. Kung ganyan na lang ang ginagawa nila, gagawa sila ng kalsada, itataas nila, may drainage pero wala namang daanan ng tubig. So yun ang problema dyan. Si Kapitan Willie Salayog maungon sayaw manayatan dancing maunga unsayaw. Kasi napanaon di Ken, di BSL, di Brian Lim, woman kay badatan. Wala rin kakapitan ingan niya kagrupo tutan. Pero Nathan nandito na naman sa administrasyon. So kaya siya kaya siguro napapaboran. Ngayon yung sinasabi mo na itong si Kapitan Willie Salayog pala nakikita diyan sa isang mall sa Kalasyaw. Robinson kamula. Nagpapalamig dahil mainit yung kanyang barangay hall. Napakaliit kasi yung kanyang barangay hall eh. Ilang termino na ba itong si Kapitan Salayog? Hindi ko alam, nakabalik na yan eh. Tapos yung termino niya noon, tapos nakabalik. Tingnan mo nga yung barangay hall niya.
hanggang ngayon na hindi pa nahanapan ng lupa na pagpapatayuan ng barangay hall. Nandun pa sa gilid ng kalsada. Okay lang yan yan na nasa gilid ng kalsada. Pero obstruction baka naman yun, nabili nila. Yung kalsada. Diba? Gilid ng gilid ng kalsada. Tapos hindi nila mapalaki. Teka, meron yung batas Meron yung batas kung national highway, meron yung 20 meters yata. National highway yung batas na yan, marami kang masasagasaan dyan. Diba? Bago mo masagasaan yung barangay hall na yan, marami muna. So i-ano mo muna yan. I-set aside mo muna. Ang pinupuntuhan natin dito, sa tagal ng barangay kapitan nitong si Salayog, hindi man lang mapalaki yung kanyang barangay hall. Ang pinapalaki niya, negosyo niya ata Hindi, yung negosyo niya, noon pa yata yan ngayon. Huwag na natin pakialaman yung negosyo niya. Ngayon, hindi siya komportable siguro dyan, kaya nandoon sa Robinson. Palagi sa Robinson. Doon sa may coffee shop. Hindi niya nagagawa yung kanyang duties, function and responsibility sa kanyang barangay. Papaano ngayon niya? Baka naman tapos na ang kanyang obligasyon sa barangay nung araw na yon. Baka tapos naman na. Tsaka, di ba lito, may kagawad. Dapat na ang barangay official, hindi lang yung mga barangay kagawad ang nandoon na naka-duty. Dapat nandoon din ang kapitan. Nandoon ang kapitan. Responsibilidad niya. Ang umakto sa kanyang opisina. Kung hindi siya pupunta sa kanyang opisina, pwedeng ireklamo yan sa DILG. Kapitan Willie Salayo. Sige ka kakintali, namali doon may boses mo Hindi, kasi tumakbo papuntang Robinson may tanong dito. Paano daw kung ang barangay ni hindi maayos? Malaya andi laya? Hindi. Paano patupad ni Kapitan Salayog ang kaayusan at kalinisan sa kanyang barangay? Mas gusto niya pang mamalagi sa mall. Kaya nga yun ang mga tatanong. Bakit nga ba? Hindi kasi nga baka may bibilhin lang para sa barangay. Kayo naman lima di manad mall, tawalay saliwan to para sa ating barangay hall. Kaya nga kaya pang kamaungan na yun na barangay katunod at Robinson. Yan papabatil. Pero wala nga walay saliwan to sir. Ayan okay. Si Joseph Binaventura, paborito ni Mayor Bilin si Kapitan Salayog, kaya busog sa proyekto dito sa Dagupan. Paborito daw ni Mayor si Kapitan Salayog, kaya busog sa proyekto dito sa Dagupan. Tilma Mejia, siyempre tumulong sa eleksyon, dapat lahat ng proyekto ng Dagupan mapunta sa kanya. Si Sara Flores, nagpapakasarap sa malamig, kawawa ang mga kasama niya sa barangay, sabi niya. Ito si Carla naman sabi niya dapat mag-resign si for delikadesa, sabi niya. Salvador Hukumin, lahat ng proyekto ng Dagupan ang nag-uusap dyan, Kapitan Salayog at Mayor Bilin daw? Totoo ba yan? Baka hindi naman, kayo naman baka guni-guni yan. Alala ko na naman yung guni-guni na yan. Baka guni-guni yung sinasabi nyo na ang nag-uusap dyan, dadalaw, hindi naman. Sige. Josie Kines, morning po, sabi niya. Ganon din si Magina Corda. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Pwede. Pwede. Sige, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga
Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Joe Piloresco, good morning. Councilor Mike Sison. At si Councilor Haber Dani Messina. Si SK Federation na President Ayay Messina. Nandyan din si Liga President. Yan, Liga President Jose Paris Jr. Aha. Si former si Posto Chief, good morning. Aha. Si Kwan naman. Si Mandirigma, si Sir Rolly de la Cruz. Good morning. RM Paran Auto Care. Uy, sa Kisbang Kalasyaw, good morning. RM Paran Auto Care Center. Gawin din si si Boss Carlot Marme, good morning. Mayor Carl Christian Biga na Mapandang, good morning. Si Sir Jeffrel, good morning. Si Sir Felix, good morning. Madam Sheila, good morning. At Councilor Freddy Pinulyar, good morning. Si Sir Darwin, good morning din. Si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta, saan ka man naroon, naririto kami. Ayan, Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan at Councilor Cindy Rosa Flores ng Mangaldan, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Caramel de la Cruz ng San Carlos City, good morning. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Ganoon din kay Flora Villanueva Abalos dyan sa may Kisban. Si sino pa yung mga nandito? Si Madam Zenaida Zamora Gilbert, good morning. Si Rinaldo Bongar. Si Kwantoyanan Higardo Sapira. Salamat idol, tabi layo ya sa barangay Tanod at Mansita at Minor ya manmamaneho. Pwedeng manita pero hindi kayo pwedeng manghuli kasi. Oo, kasi hindi sila deputize. Siguro as a mataken. Anak ko ni minor, paano na-ural ka dito na yung mga ganong approach. Correct. Pero hindi po kayo pwedeng manghuli. Ayan. Meron po tayong LTO at saka yung mga deputized ng LTO. Correct. Na pwedeng manghuli. Ayan. Pero ano lang yan, siguro pwede kayong mag-advise. Advice lang na, uy. At saka yung mga, yung mga may daladalang mga baby. Yung mga anak nila. Hindi pwedeng iangkas sa motor. Marami ako nakikitang ganyan. Ganon din si Kagawad Deo Quinto Peralta ng Barangay Bunlag. Good morning. Kagawad Rigan Kilaton, good morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, magandang umaga. At si Kagawad Junjun Gabrilio. Wala tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.